Dahil sa ulan na dulot ng nagdaang bagyo, binaha ang ilang bahagi ng Roman Catholic Cemetery sa Dagupan City. Perwisyo raw ito sa mga bumibisita sa sementeryo. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King? CJ, dahil sa sunod-sunod na pagulan, binahang ilang sementeryo dito sa lungsod ng Dagupan, dahilan para malubog sa tubig baha ang ilang mga puntod. Mahigpit ang pagbabantay ng pulisya sa labas ng Roman Catholic Cemetery sa lungsod ng Dagupan. Binuksan na ngayong araw ang mga sementeryo para sa mga non-resident, pero hindi tulad ng dati. Kakaunti at halos walang dumalaw sa mga puntod. Mas malayo po talaga kasi dati madami na pong nakapwesto po dito na mga nagbebenta po. Ngayon po talagang pero parang konti po ngayon talaga kasi syempre natatakot po siguro. Ang magkakapatid na ito mula sa barangay Salapingaw nakiusap sa otoridad na puntahan ang puntod ng kanilang magulang na nalubog sa baha. Ililipat nila ang mga nicho sa mas mataas na bahagi ng sementeryo. Malalim sir, malalim doon kasi buti kaya nagdala kami ng bota. Problemado naman ang ilang pintor ng lapida dahil walang dumadalaw sa sementeryo. Swerte na raw kung makakuha sila ng isang customer sa isang araw at kumita ng 150 pesos. Sapat lang para mairaos ang pagkain ng pamilya. Nung isang taon sa 100%, ngayon mga 10% na ngayon siguro, wala pa. Taghirap ngayon ang hanap buhay namin dito sa loob ng cemetery. CJ, mula ngayong araw hanggang October 25 ay bukas ang mga sementeryo dito sa lungsod ng Dagupan sa mga bisita mula sa ibang lugar. Mahigpit ang otoridad pagdating sa pagbabantay sa mga entry and exit point ng mga sementeryo dahil kailangan magpakita ng pass card ng mga pupunta at bibisita nga sa mga sementeryo. Ito'y nakadepende doon sa petsa ng pagbisita sa bawat barangay dito sa syudad. CJ, mahigpit ding ipinagbabawal ang mga vendor tulad ng mga nagbebenta ng bulaklak at kandila 250 meters mula nga doon sa sementeryo. CJ. Maraming salamat, King Guevara.